Sa pagbisita nga natin sa norte, isang bayan ang ating pinuntahan at ito ang bayan ng Sarat. Pero bago yan, shoutout muna kay Jenny Pixoy Sadang at Kumaring Poms Reyes. Sa pagpunta nga natin dito sa norte, isa ang bayan ng Sarat ang ating pinuntahan. At ang pinuntahan nga namin ay ang Santa Monica Parish Church o sa Espanyol ay Iglesia de Santa Monica. At karaniwang kilala bilang Sarat Church ay isang simbahang Romano-Katoliko sa Barangay San Leonardo, Poblacion Sarat, Ilocos Norte. Sa pagpasok nga natin dito ay mapapansin mong wala na yung mga upuan sa kadahilan ng luma na daw ang mga pundasyon na nakalagay sa bubong. Ang yung makikita ng mga kahoy-kahoy ay puno na raw po ng bukbok. Ang simbahan na nga ito ay tinayo noong 1779 at original na kilala bilang San Miguel Church. Kasama sa complex ng Santa Monica Church ang mga kumbentong konektado sa simbahan sa pamamagitan ng isang mataas na hagdanang ladrilyo na may 3 antas. Noong Hunyo 1983, ang simbahan ay naging setting para sa ingranding kasal ni Gregorio Araneta at Irene Marcos, ang anak ng yumaong Pangulong Marcos. At dito nga rin sa bayan ng Sarat, isinilang ang dating Pangulong Ferdinand Marcos. At ilang buwan nga matapos ang kasal ni Irene Marcos at Gregorio Araneta, isang mapangwasak na lindol ang tumama sa lalawigan ng Ilocos Norte na nagtala ng magnitude 5.3 noong Agosto 17, 1983. Ang pagyanig ay nagtamo ng malaking pinsala sa istruktura sa harapan ng simbahan. Sa kasalukuyan, ang likurang bahagi ng simbahan ang ginagamit muna sa mga misa. Sa pagpasok nga natin dito sa simbahan ng Santa Monica Church ay may napansin akong nicho sa may bandang kanan. At ito nga ang labi ni Niña Ruiz Abad. Isa nga siya sa isinusulong na susunod na Pilipinong santo. Dahil nga raw sa pagpapakita ng malalim na pananampalataya sa Panginoong Diyos para mai-consider siyang maging next Filipino saint.